Volleyball. Tana po, aramay din na eh. May aja ramid na dyan may isa. Kaysa di naramid ko tayo nga diwig mo ay. Pakita mo tinaramid ka oh. Tanya po na eh. Nagpangit na eh. Picture na, picture. Atapo. Ata madina mo kaya matati ka. Madina mo garamid atas nga bola. Ata lang na ito muna na eh. Yan na dyan may isa ang ating kao. Anyaman nga tan ararami din danong natan. Apan ko man damagin. Nang anday ububraem. Ito di bola ti ko. Bola ti batang 90s. Bola di jubing ito. Oh. Nilagang nilagang bulong ti inyog. Pabalin mo pa ikargaan ako ti bato dito. Dubing kami ko brami kan ti bato no ka. Aja pa na hinaikat na eh. Malmalpas ko ti bagay kaon. Ano eh. Malmalpas ko niso na kinagveg na eh. Tadakkel. Yung may aja ramid na kita ma. May tao. May aja ramid na eh. Pakita man ikaw. Dakdakkel. Yung atin na nagbasit ay nagpangit na eh. Diwig-diwig na eh. Diwig-diwig. Atin na po ti ka. Pakita mo ito rupa ka. Video iraman lang mata. Atin na po ti bola ti ubing ni day. Di akong pa ti uso nga ka. Di bola ka. Bola nga plastic. Ate ti bola nga pilang idubing kami. Hindi makamuha ti ato nga ka. Bola ti ubing ni day. Tadi no ayam nga na mga ayam aja ni ikaw. Tadi binarsa ka na sa Cut the body. Touch the body as last day. Oh, nagpangit na eh. Di ko na po, Stone. Nagpangit nila, taramit ko. Ito na yung may isa. Ano, statan? Kailatan niya. Oh, dam. Ang tayo cellphone ko. Katkan. Mati yung tao. Oh. So, nagtagayam ako. Oh. Ayaw mo. Ngalam. Atapo. Ata madina mo kaya matati ka. Madina mo garamid atas nga bola. Ata lang na ito muna na eh. Yan na dyan may isa ang ating kao. Yung arami ka tingin nagpangit. Halatado ka. Malibata kung garamid ti bola ka. Usok mo adam si kamay. Hubihan mo eh. Hindi garamid ka sa nga bola. Volleyball. Tana po, aramay din na eh. May aja ramid na dyan may isa. Kaysa di naramid ko tayo nga diwig mo ay. Pakita mo tinaramid ka oh. Tanya po na eh. Nagpangit na eh. Picture na, picture. Diwig. Banggi-bangging bay. Halatado nga madina ako. Narag na siya at no. Oh, bumato pa yung Adam. Ate, mabalimpati ako apo. Oh. Mabalimpati ito nga pangsipa. Ano pa nga ti lansangay? Ulo tilansa. Ay, nadyo ulo ti lansa ako. Oh. Kasi kikanti galit sa ko. Naluko may dadumang ubing nga po eh. Kanda bato no katigid nga bola. Palaman ang bola no ka. Hanggang ganda. Dapat lamang luko no ka, nasakit ay. Sakit natistik mo with lahat yun eh. Jai? Ajilin nisyan. Okay. Walang mabuting kawit ata nga, aglisi ka talaga. At apo na ayamin data kayo ha, di talaga binarsakan natin nga bola. Halang mga binarsakan, siyempre ayaw na talaga yubing ito eh. Ikot pakita man gan, di pinapakita gan tayo no, kasano aramid din nata. Pati ikaw lang, stala eh. Ano na? Yusok-yusok lang. Stala po. Usok mo lang hindi ko na, bite-bite na. Ta. Gana mauna maibusin. Gana dumakyala ta pumuskol no kata.
At bago na bilugin natin ko pala mo lang dapat yung bato. Yung madiaji dahil delikado aja. Ano may tama din ti ulo ko bukol met ha. Dami aji ko na, takasti na rin. Ora na sakit lat ta. Papel. Ano tayo mo na dam? Ha? Duwan niya. At basta dinaramid ko nagpangit. Diwag. Alatado nga ka. Nalipat agarami din. May dito tali nalipatan kumbaga ako. Tungtutin. Nakakuha lang. Naikawa. Ako Nalipatan. May nalipatan ko ba na kinabagmit din ang kabisado mo sa Basta paglagit mo lang. ayun, paglagay ko lang. Dikit-dikit talaga kabisado. Dikit ako. Ta. Comment kayo to man hapon no. Anya pwede kayo ayam ti batang 90s ta ako. Arami din naman nagitin at dingkaw. Baglang ko ay ayam ti ko na lang puro ko cellphone ta dikit-dikit puro cellphone dikit-dikit kita ta ala to eh. Ako alas 12 no ka deta. Rodom ko ong tano ka ta. Sa cellphone na. Nolok ka na po na eh. Arami din na ka na ako. Mo din nakikita no. Katakatawa pa eh. May sakit talaga kung kabisado atin nalipata ko. Ate abuti talaga ako ball ati batang 90s 80s nila. Hindi nagkakuna nga taw-tawin. No, di kaya lalaki tata amuda ako dati talaga na amuda ating ayam. Tsak ta batang 90s sakit so amo ating ayam. Hindi kita nasusuro talaga kitan. Hindi kita ubing hindi ako. Nasurusuro dami lang ti tatadang sa tayo inang da. Mama, Si mama muna. Amo na namamagaral ka sa akin? kamu ah. Turo lang tingay yun. Sino? Amo aji agkakan si anak. May baga kayo man hapo nun niya pwede kayo ayam mo ka. Gamgamit. Ayam ti batang 90s. Amo yung kapay. Arami din kasi no mati pinalipatan. Sa kaya lagi nalipatan ko kaya medyo mo kumit arami din no ka. Kita. Sulteta. Sa digin naramid may dinga ka. At naramid mga kadang-kadang sabsabot. At medyo naramid mga kadang-kadang bayog nga. Latokol. Kit natagdag sinak pikit na ko pinatokol kiso nakita halaglagan kita tokkol. Oh. Kasi may kinaranggas si Saka na. Adam. Natokol. Ay aji ko na nakadang. Aji ngay bayog nga eh. Aji bayog apo aja ide. Bulo ko maa. Bulo nga pigbal na. Naka-ingpis ati bulo. Bayog ata ng puskol. Ta, ganyan mi sa ading mi eh. Di balay busy. Busy mate. Dati Ryan na ako ano. About the natin. Hindi ko na online class na. Grabit po talaga tata. Nagtito pa kay ko na eh. Eskwela ton bigat. Aun sa rekta ti manual daw puro module. Urate na eh. Grade 8, grade 5, Grade 1 nga na grade tata. 12. Nga na grade 12. Puro online class. College 5. Hindi ka napulot na po pero may. Mga binom ko tinado nga danon no ka. No malamisan ti bagay. Yung Pilipino ko mati. Kape ti all in the Philippines. Kape lang malakas. Kahit mainit nagkakape. Pero sa ibang bansawan nagalburuto at pudo na kan. Adya lang apo. Bye bye. Canada.